Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Hello! Hi everyone! Good afternoon! Diyos maray na hapon sa indo gabos mga tugang. Sa Giraray, ini po ang sa indong tugang. Si Father Butz Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi sa tuyang programang An Afternoon Show with Father Butz Bombase, OP. Kung sa Bicol, maray na hapon. Kumusta po kamungunyan aldaw ning Biyernes ang pinakahuring aldaw kang bulan ning Setyembre, ano? The last day of the month of September 2022. Sa aga mga tugang October 1st na. And pagdating ng Oktubre, the month of the Holy Rosary. Okay? Kaya nga mga tugang, magdasal tayo ng rosaryo. Okay? So, maganda yan. Magdasal tayo ng rosaryo. Ano? At siyempre, gusto ko munang batiin bago tayo magdasal. Siyempre, ayaw ko naman kayong makalimutan. Ano? By the way, sarong pwedeng recorded, sarong tape kasi may importanteng gagawin si Father Butz. Ano? Kasi nga ano tayo, ha? Pupunta tayo Manila. But anyway, mga tugang, gusto ko batiin ang perming nagdadaog sa 729 kilohertz sa kanilang mga radyo. Okay? Nasa irarum kang mangga. Lalo na sa agum ni samuyang labandera si Ami. Lieva. Ano? At anyway, mga tugang si Ses na yaon daw sa matanag. Anyway, gusto kong batiin din si Manoy Roy. Nagdadawag permihan niya sa Donsol. Siyempre, ang dyan si Manay Sally. Ano, si Letty ng Rapo-Rapo. So, mga nagdadawag sa mga kanilang mga transistor radio. Ano mo, importante pa rin mga tugang ang mga transistor radio. Ano? May baterya ka lang. Pero magay-baga minsan nigwa ka na ning ko yan, solar. Solar transistor radio. Actually, may nahiling din ako sana makabakal ako. Siguro, pag nakapasyagiran ako dyan sa yung isang kuan dyan sa may sa may Tahaw Road, igwa dyan ning ko yan. Mga barabarato lang pati. Ano? Medyo barabarato lang. Kaya maganda di solar dahil ka na magkaipon ng battery, solar i-charge mo lang sana iyan. But anyway, mga tugang, ganun din gusto kong batiin ang mga nagdadaog sa tuya sa Facebook Live ng DCGB. Siyempre, tabi manindo, paki-like, at the same time paki-share, hindi lang view kundi paki-like na rin. Para nagmamakaawa si Father Butz. Hindi na. Anyway, yan po yan sa kuyang pinsan na yaw na sa Japan. Haluyo na pala sa Japan pa nito. Sana makabalik nila sa Japan. Masiramon ang estimasyon ang senang hospitality. Lalo na si Manoy, siyempre Japanese yun, si Manoy Tony Murazi, at si marunong din magbicol yun, at saka si Manay Baby, okay? At the same time, ang nagdadawag din sa Gumaka, sana maray na si mama niya, talagang inaalagaan. Totoo yan, dapat atamanon ta sa tuwing mga magurang, bago kita mga pasaway, dapat kita makatabang sa indang pagpapalawig ng kanilang buhay. Buhayon ta. Alam mo, magayon na yan, Siyempre yan si Lulu Nava, taga Quezon Province yan sa Gumaka, And of course, si Marian Barrios, pero may nagdadawag din sa DCGB News Online iyan. At the same time, si Malo Vega Balyo na nasa Bacolod. Yun, So, gabos ka mo. O sila Genan, saka si Samudio. So, gabos ka mo nagdadawag. Siyempre,
So mga nagdadahog dyan, lalo na sa mga parting Rizal, siyempre si Reverend John Christopher Pedro Baptista na ma-ordina na po sa October 4 na kung saan ang inyong lingkod ang mag-sermon sa kanyang misang pasasalamat. Wow, okay. Thank you very much for this opportunity and this for occasion kasi talagang tingnan mo 33 years ago ako pa lang nagbunyag sa iya ngunyan magiging padi na. Congratulations Reverend thank you very much at saan mo nandiyan tayo sa ordination mo at sa lalong-lalo na sa Thanksgiving Mass mo. Diyan ako maturog Yan ako tutulog ng October 4 kasi early morning of October 5 ang sendong lingkod mabalik giraray sa Bicol. Mga tugang, gusto ko rin batiin ang mga taga UST Legazpi Hospital. Permisabi Father, pa-shoutout po naman kaming mga nurses digdiho. O so mga nurses na nasa 3rd floor, nurse station, okay, nasa 4th floor, nurse station, nasa ICU. And of course, yung mga nandyan sa emergency room na pinangungunahan ni Doktora Birata, ni Doktora Guyena, at siyempre mga nurses din, si nandyan po yan mga tugang si Chris, si Ella, si Kay, si AJ, and then yung UST Pharmacy, mga pharmacists, pero kasi ako nagtatambay dyan, And mga tugang, so welcome na naman po kamo ngunyan Aldao ning Biyernes, petsa 29, petsa 30 na ngunyan Father, petsa 30 baga ngunyan, ngunyan na Aldao, sa tuyang sineselebrar ang kapiestahan kang taong nagsabi, the ignorance of the Bible is the ignorance of Christ. Kaya kung gusto mong makilala si Kristo, kilalanin mo sa pagbabasa ng Biblia. So ngayon Aldaw, igwa kita nga sigurong pag-urulayan. Ano ba ang Biblia? Ano ba ang kahalagaan ng Biblia? Kasi si Saint Jerome mga tugang, kung siya nabubuhay pa, siya po ay nagsalin. Okay? He translated the Bible from the original language, which is Hebrew and Greek Aramaic, sa wikang Latin, Latin Vulgate. Yun, yung magandang translation po yan. Kasi alam mo, ang daming translation ngayon, hindi ba? Pero iba-iba, alam mo, pag ang isang bagay, na-translate mo yan, nagbabago eh. Lalo na yung mga idiomatic expression because yung mga idiomatic expressions, hindi mo basta-basta literally ita-translate po yan. Kaya mahalaga po yan Hindi po tayo basta-basta mag-translate ng Bible. Dapat tandaan natin, sabi ko nga sa pag-aaral ng lingwahe, alamin mo muna ang kultura. Istorya. Hindi yung literal lang. Kasi remember, marami nagkakamali po yan because we try to interpret the Bible by the text, not by the context. Yan po, magkakamali talaga tayo dyan. Kaya hindi basta-basta. Akala mo kasi, ang nababasa na po kasi natin ay hindi na po yung original. Translated na po yun. Una, hindi naman kagad na translate sa Bicol. Unang-una, ang Bible po, una ay ginawa sa lingwaheng Hebreo. Kaya kung gusto mo talagang pag-aralan ang Biblia, mag-aral ka ng Hebreo. Hindi yung translated Bible. Kasi yung translated Bible, depende na po doon sa nag-translate yan minsan nagkakaroon pa ng interpretasyon. Para bang minsan sa radyo, ikaw ay dapat pag ikaw ay translate lang po, walang interpretation. Yan ang problema sa atin. Nagkakaroon translation, interpretation, commentation pa. Nagko-komentaryo pa. Pag translate lang po. Actually, marami may mga salita sila
na wala sa salitang Ingles. Kaya tingnan mo, yung kapatid, o yung pinsan, sa kanila, walang pinsan, walang salitang pinsan. Sa kanila, may salitang kapatid, pero wala silang walang salitang relatives. Sa kanila, relatives are brothers and sisters. So tingnan mo, iba na yung translation kaagad eh. Brothers and sisters. Alam mo nag-aaral din po tayo ng lingwahe. Kakaiba po 'yun, Kaya pag-aralan talaga natin yung tamang pag-aaral. Kasi pag mali ang pag-aaral, ay magkakamali talaga tayo pati na sa mga interpretasyon. Pati na mga katugang, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Sa inman magdumanan pamilya mo, gigibuhon mo ang kabos para sa saindang salud asing kaligtasan. Kaya malalaoman mo ang Wilkins Distilled, the water most recommended by doctors for children and pregnant women. Because your family is worth it. Worth a Wilkins. Based on the IQVIA HCP study 2021. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak. Asin makusog na resistensya, pangalagaan ang satuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo, may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na igwang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Igwan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayanin proper diet, healthy lifestyle, asin sabayanin pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Magdyan na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Okay mga tugang, balik tayo sa programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombase OP at ngunyan mga tugang sa tuyang nganing sineselebrar ang kapiestahan ni San Jeronimo. Saint Jerome, okay? Nagsabi, the ignorance of the Bible is the ignorance of Christ. Bakit? Siya po kasi ang nagsalin, okay? Kilala ba ninyo si Saint Jerome? Okay? Kay San Jeronimo, wika ni Papa Benedicto ika-15,
Benedict XV, ay pinipintuho ng simbahang Katolika ang pinakadakilang tagapagpaliwanag ng banal na kasulatan o Biblia. Siya po kasi ang masasabi natin expert sa Bible. Mahirap din mga tao dyan eh. Akala mo kung sinong expert sa Bible, pero hindi naman pala. Mahirap po yan. Mas maganda kung talagang ang expert, ako masasabi ko, ang taong expert sa Bible, isinasabuhay niya ang mensahe ng Biblia. Ano ba ang talagang mensahe ng Biblia? Walang iba kundi may Diyos. Ang Diyos na yan, siya ang lumikha ng lahat at nang nilikha ng Diyos ang lahat. Pati ang tao, nagsuway yung tao, pero hindi pinabayaan ng Diyos ang tao. Kaya ang mensahe ng Biblia walang iba kundi kasama-sama natin ang Diyos sa paglalakbay dito sa mundong ito. Kaya binigyan tayo ng tinatawag na, sabi nga, Bible. B-I-B-L-E. Sabi, Bible, basic instruction before leaving earth. Kaya nga mga tugang, magbasa tayo ng Biblia. Kasi basic instruction yon. Ano bang basic instruction? Magtiwala ka sa Diyos. Sundin mo ang aaral ng Diyos. At ang hindi lang yung sabi nga, sundin natin ang plano ng Diyos. Sapagkat sa plano ng Diyos, mga tugang, yaon ang mahilingtang kagustuhan ng Diyos. Ano bang gusto ng Diyos? Yun. Anong gusto ng Diyos sa tao? Anong gusto ng Diyos sa kalikasan? Anong yung Diyos? Ano bang gusto ng Diyos? Yan ang dapat masunod. Kasi parang yan eh. Ang masusunod dapat yung gumawa kaysa yung gumagamit. Yun. Kasi gusto kong ganito eh. Pero sundan mo yung gumawa, yung purpose, yung plano ng gumawa. Ang problema sa atin, hindi natin sinusunod. Kaya tayo ay gumagawa ng mga minsan pagsuway. Parang ganito, halimbawa, bibigyan kita ng napakagandang television. Pero doon sa instruction, sabi niya, read before using it. Ang problema sa atin, hindi natin binabasa agad-agad kasi excited tayo. Kabili ka ng Bible, ng television na napakaganda. Ang ginawa mo, sinaksak mo kaagad dito sa Pilipinas, na ang kuryente dito sa Pilipinas pala ay 220 volts. Pero yung pala ay made in Japan at the same time sa Amerika 110 volts lang. Ano nangyari? Sumabog. Bakit? Ignorance of the law excuses no one. Kaya mga tugang, basahin natin muna. Yung problema sa atin nag-i-interpret ka agad. Gagawa ka agad. Minsan magsasalita ka agad na hindi naman talaga natin iniintindi mabuti. Importante yan kaya nga, basic instruction. Yan nandun naman instruction. Ang dami. Mamaya, sa kuyang papaliwanag sa inyo, magbigay tayo ng kaunting glimpse sa Bible. Okay? Pero anyway, balikan natin ang istorya ni San Jeronimo. Okay? Siya po kasi ang pinakadakilang tagapagpaliwanag ng banal na kasulatan na hulog ng langit sa sangkatauhan. Sa kanyang pagsisikap ay nabuo ang opisyal na salin sa wikang Latin ng Biblia. Okay? So una, from the original language, which is Hebrew and Greek Aramaic, isinalin po niya yan sa Latin na siyang pinangangailangan ng iba-ibang salin
mula sa noon ika-4 na taon. Okay? So, yung mga translation ngayon na Bicol, Ilonggo, anumang lingwayo, anumang dialect yan, o German yan, French yan, galing po muna yan sa, of course, original language and then sa Latin. Okay? Nilipat na lang. So, madami ng translation si Hieronimo, mga tugang, ay galing sa isang mayamang angkan sa Estrodinium sa Dalmatia. Okay? Nakapag-aral siya ng mga tanyag na paaralan. Siyempre, talagang nag-aral. Magaling po yun sa tawagang linguistic. Nag-aral siya sa tanyag na paaralan, hindi sa mababang paaralan. Hindi ko naman sinasabing mababang paaralan. Noong panong iyon, sa Roma at Trier. Okay? Magmula noong 374 hanggang 382. Tingnan mo, si Hieronimo ay nabuhay sa Chalcis. Okay? So talagang nabuhay siya sa silensyong pamumuhay. Syria, kung saan siya ay nagmumuni-muni at nagpakasakit. Yun talaga ang importante. Nagmumuni-muni, kung sa Bicol bagang ang tawag natin dyan, naghuhurop-hurop. Kasi sabi nga nila, totoo nga naman talaga, God speaks in silence. Kaya kung gusto mong mapakinggan ang Diyos, tumahimik ka. Tumahimik tayo. Kasi ang narinig na natin, boses ng ibang tao, hindi na narinig ang tinig ng Diyos. Bakit? Sa ingay ng mga salita ng tao, hindi sa salita ng Diyos. Alam mo, si Hieronimo, mga tugang, sa Antioch ay naging pari siya at pagkaraay nag-aral kay San Gregorio Nacianceno. Ay, talaga yung tinatawag natin patristic. Alam mo, yan importante pag-aralan. Kasi, alam mo, ang una, siyempre si Kristo nag-aral. As nangaral pala si Kristo. Pagkatapos, nung nangaral si Kristo, yung mga apostol. Pagkatapos yung mga apostol, the fathers of fathers, yung patristic writing. And then, ito na. Kaya nga pag-aralan natin na history of the church. Alam mo, sa muya sa theology, hindi ka magiging pare hanggat hindi mo pa nag-aralan yun. History of the church, importante yan, kasaysayan. Kasi sabi nga, pag ang tao hindi marunong ng anumang kasaysayan, hindi niya alam. Hindi niya alam. Wala siyang connection. In other words, wala siyang memory. Pag ang tao walang memory, may Alzheimer. Nakakalimot. Yun ang problema. May mga taong akala nila sila lang ang nakadiskubre as if this is new. No. Matagal na po ang simbahan. Matagal na po yan. At matagal na po pinag-uusapan ng mga problema. Nga lang, sabi nga, iba-iba lang. Pero actually, yun ang nangyari. Nag-aaral talaga kay San Gregorio Nacianceno. Makaraan ang ilang taon sa Roma bilang kalihim. Naging sekretary po siya ng Santo Papa, si Papa Damaso. Talagang magaling sekretary. Alam mo, pag sekretary ka, ikaw ay inuutusan siyempre magsulat at magsaliksik, mag-research. Yun. Magaling si San Hieronimo. Kalihim pa naman, Santo Papa. Pagkatapos, noon, na matapos siya maging kalihim, nagtungo siya sa Palestina. Okay? Sa Palestine o sa Israel. Sa loob ng 30 taon, tingnan mo, 30 taon, hindi 1 taon, hindi 2 taon, kundi 30 taon, ay isinalin niya ang banal na kasulatan, ang Bible. Sumulat din siya ng maraming aklat tungkol sa buhay ng ilang mga santo at tungkol sa kasaysayan at pagtatanggol sa simbahan. Napakahalaga po yan. Alam mo, dahil siya po ay talagang nagbigay ng kanyang buhay, doon na rin siya namatay
sa Bethlehem noong 420. Yun. Napakahalaga po yan. Alam mga tugang, anong aral ang makikita natin dito? Ang hindi nakakakilala sa Biblia ay hindi rin nakakakilala kay Kristo. Yan po ang sabi ni Saint Jerome. Ang may kaalaman sa banal na kasulatan ay isang pananggalang ng Santa Iglesia. Yan ang sabi ni Saint Jerome. Kaya ang importante, huwag maging dekorasyon ang Biblia. Dapat basahin po yan. Gamitin po natin yan. At lalong-lalo na pag nilay-nilayan at isabuhay. Kaya nga, ang hamon sa atin, magbasa tayo ng banal na kasulatan, lalo na ang bagong tipan. Kasi nandyan ang mga pangako na natupad ni Kristo. Diya'y marinig ang salita ng Diyos. Hindi sa sariling pagpapakahulugan. Yan ang problema Ginagawa natin sariling pagpapakahulugan, personal interpretation. Mali po yan, kundi sa pagpapaliwanag ng simbahan Katolika. Yan mga importante. Walang personal na interpretasyon. Kaya ang mga pare ay hindi po nag-i-interpret. Ang ibig sabihin, ang sermon is not an interpretation of the Word of God, but the application. Yan. Application po ng salita ng Diyos. Kaya ginagawa natin yan, ina-apply natin. Ano ba ang mensahe? At ano ba? Yung mensahe importante, alamin natin yung mensahe. Pero wag mong papakahulugan, personal. Walang interpretation, kundi application. Application of the Word of God. In other words, isabuhay mo na yan. Hindi lang kailangan i-memorize yan. Isabuhay na natin yan. And ibabalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Bimeg Integra with Immunoboosters. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Nescafe Classic. Sulit sa 3 pesos SRP. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya ano mang lutuin, magical. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Pasi OP. Bagabat po ini sarong recorded. Nag-record po kaya si Father Boots na may importanteng gagawin sa araw na ito. At sa mga susunod na araw dahil si Father Boots ay papunta ng Manila. Pero alam mo, meron akong aklat na binigay sa akin nung nasa nasa Manawag. A Basic Introduction to the Books of the Bible. Sabi nga, maganda po ito maliit lang, booklet lang ito, pero maganda. Kaya siguro ngayon na pinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Jeronimo, sa tuyang puntahan, balikan ang Biblia. Kasi sabi nga, the ignorance of the Bible is the ignorance of Christ. And of course, hindi po natin ito makukuha kaagad sa isang oras. Actually, kulang na nga ilan taon namin pinag-aralan yan? 4 na taon? Pagkatapos kukunin mo sa isang oras? 4 na taon yun. So anyway, importante, meron lang tayong kaunting kaalaman, okay? Kasi sabi nga, the most popular book in the world
is the Bible. Pero how popular is the Bible? Minsan kasi may Bible nga tayo. Bato-bato sa langit, tamaan, wag magagalit. Minsan may Bible tayo, pero binabasa ba natin? Pandekorasyon lang pa naman natin yan sa at least may basamin may Bible. Kundi nasa bookshelf lang po. At sabi nga, the most best-selling book, Bible. But what is the Bible? Okay? Alam mo, bigyan ko kayo ng counting introduction lang. How did we come to have our Bible? Ang Bible po kasi natin ay hindi naman galing sa langit na bumagsak at nandiyan na binasa na natin. Hindi po yan eh. Hindi tulad ng iba sinasabi ang saindang Biblia ay galing sa langit. Bakit? Bumagsak galing sa langit eh. Hindi po. Gawa po ng tao yun eh. But inspired by the Holy Spirit. Kaya may biblical inspiration po yun. Pinag-aralan namin sa Bible, but hindi ko na, ang maibibigay ko lang, yung maintindihan ninyo kasi baka hindi niyo maintindihan masyado na. And ang importante, how can we understand the Bible? Yun. Okay? So, sabihin ko mga tugang, basic lang po inyo. What is the Bible? Ang Bible po, mga tugang, ay derived from the Greek words biblion, okay, or biblios, which means books. Sabi nga, is a library of books. Plural form of biblios is biblia, books. So in other words, hindi po lang isang libro yan. Sabi nga, it's a library. Library na iba-iba ang pinanggalingan po niyan an upward to use because the Bible is a small library on its own. Ano bang library? Maraming libro yun eh. Iba-iba. Iba-iba rin yan. Iba-ibang division. Actually, sabi nga, there are two main divisions sa Bible. Para maliwanag at least meron kayong kaalaman kasi ining programang ito ang nagtatao ng informasyon, inspirasyon at bendisyon. Yun talaga The two main divisions of the Bible are the Old Testament and the New Testament. The Old Testament is the promise and the preparation, and the New Testament is the fulfillment of the promise. At ito po ang dapat malaman natin. Ang Bible na ginagamit natin mga Katoliko, maliban sa mayroon tinatawag natin imprimatur sa first pages, saka nickel obstat, para malaman natin talaga ito po ay tunay. Kasi ibig sabihin ng imprimatur, ibig sabihin sa Latin, it can be printed. And then nickel obstat o nihil obstat, ibig sabihin walang makakaharang. So ibig sabihin na pag-aralan mabuti. Kaya sa atin mga Katoliko, there are about 73 books canon, recognized by the Catholic Church. At doon po sinasabi that includes the Deuterocanonical. Ito po ay isang terminology na ginamit kang mga scholars at mga Katoliko to denote the Catholic to denote the books that are parts of the books of the Bible. Okay? At sinasabi nga natin na the Old Testaments which are in Greek Septuagint collection but not in the Hebrew. Okay? Ano po yung sinasabi natin, the additional 7 extra books in the Catholic Bible? Nawala po sa ibang yan, sa iba So ano po ito? Okay? Yung, of course, the books, 7 books of Tobias, Judith, Baruch, Ecclesiasticus, Wisdom, 1st and 2nd Maccabees, also certain additions to Esther, Daniel. Okay? And of course, yan ay mababasa natin. Yung Deuterocanonical books. Importante po kasi yun eh. Pag sinabing Deuterocanonical, belonging to the second canon. Yun. Yan ang dapat natin kasi there are 73 books. Okay?
At ang ginawa ni Jerome, ito po, that the Septuagint translation of the Hebrew Bible into Greek, which is early Christian churches use as in the Old Testament. Okay, yan na napakahalaga. Okay. So anyway, mahalaga po yan, na talagang alamin natin kasi baka mali, mali po yan, kasi binabawasan, walang bawas, at wala rin dagdag. Yan po ay yung tama lang. Kaya nga sa Council of Trent, doon talaga dinefine yung Hebrew canon. Kaya may ang canon. Anong ibig sabihin ng canon? Standard. Hindi kanyon, canon. May standard na parang hindi tayo magkamali po. Dapat meron tayong sinusundan. Hindi basta-basta. Gusto ko dagdagan ko ito Ay, gusto ko bawasan ko ito Hindi po tama yan. So sabi nga, why is the Catholic Bible different? Because Bibles used by Catholics differ in the number and order of books from those typically found in Bibles used by our brothers and sisters Protestants. So, as Catholics, Bible retain, talagang pinanatili nila natin ang canon, 7 books that are regarded as non-canonical in the Protestantism. Okay, though regarding them as non-canonical, many Protestant Bibles traditionally include this. Okay, yun. So, yan ang doon. Pero sinasabi, ano ba talaga, Father, ang dapat naming gamitin na Biblia? Kasi ang daming translation ng Bible, mag-ingat tayo. Ang dami mga tugang. Marami talaga. Ang daming translation ng Bible. Kaya choices, dapat aramin natin yan. Ang dami mga translation. Mayroong tinatawag natin na Knox Bible, Confraternity of the New Testament Bible, the New English Bible, the New American Bible, Jerusalem Bible. Ano ba mga dapat, Father, na may New King James Version. Yung makikita natin na the Common Bible. Ang dami, mga translation, Revised English Bible. Ang dami. Okay? At meron pang Today's English Version. Kasi gusto nga iakma yung salita sa panahong ito. Ito tinatranslate para maintindihan daw. Youth Bible. Ang dami. Pero tandaan po natin ito Which Bible do Catholics use? The New Revised Standard Version, Catholic Edition, yung NRSVCE, is a Bible translation approved for use by the Catholic Church. Okay? Sabi ko nga kanina, because merong imprimatur. Imprimatur po yan. So, dapat maging maingat po tayo dyan. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo.
Ang gumagamit po kaming mag-asawa. Malaki ang naitulong. Yung haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hanggang ngayon, hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Okay mga tugang, dumako na po tayo sa last part sa tuyang programa at sa tuyang pinag-urulay nga ni ang malaking kontribusyon ni Saint Jerome, lalong-lalo na sa kanyang pagsasalin ng Biblia sa Latin. So talagang siya po kasi ay pinakadakilang tao sa sangkatauhan na nagsalin ng Bible. Siya pa ang mga una. Wala pa naman una talaga nag-translate kundi siya. Alam nyo, mga kaibigan, ang Biblia walang iba kundi yan ang pagpapahayag, revelation ng Diyos sa tao. How God made Himself known to us through the Bible. So hindi naman po sinasabi natin na parang ang Diyos may mga secretary. Okay, ikaw, kunyari, Moses, sulat mo ito. Hindi po ganon. It is the reflection of the faith community. Yan ang maliwanag po yan. Kaya hindi po sabihin natin na habang si Kristo nagsasalita, si Mateo, si Juan, ay may parang writer, mayroon siyang sekretary nagsusulat. Hindi po. Alam mo, tanda natin na ang Biblia ay hindi po kaagad-agad nagawa yan Kaya nga, hindi tulad, akala kasi natin napakadali yung akala natin pag gumawa ka ng libro, isinusulat mo na kaagad ngayon. Hindi po, it's a reflection of the faith community. Na yung, na isabuhay, actually maganda pong ginawa nila Bago nila ipinahayag yan, isinabuhay muna nila ang mensahe ng Biblia. Walang iba kundi ang pagmamahalan. Yan naman talaga ang mahalaga doon. Okay? So, sabi nga, how did we come to have our Bible? Christians believe that the Bible is the Word of God. It shows God's desire to establish a relationship with people. Yun naman talaga Kaya tingnan natin, the very first chapter of the Bible tells us that God created human beings in His own image and likeness. Makikita natin yan sa Genesis 1 verses 26 to 27. Even when Adam and Eve chose to disobey God, He continued to pursue them. Kahit nagsuway si Adan at si Eva, talagang hindi sumuko ang Diyos sa pagmamahal sa tao. Kaya nga, the very first question that God asked in the Bible is, alam ba ninyo ang unang tanong sa Biblia? Where are you? Hinanap niya si Adan at si Eva na matatagpo natin sa Genesis chapter 3 verse 9. Remember alam niyo na ito What is the first question of God in the Bible? Nasaan ka mo? In other words, hinahanap ng Diyos ang tao. Kasi ang tao na nagkasala ay nagtago. Hindi po yan dapat tayo makipagtagpo kasi kaysa magtago ng magtago. Kaya God question, where are you? This question demonstrates what is central to God's heart. Talaga ang pinaka-sentro ay walang iba kundi ang tao, ang nilikhang niyang tao. Of course, this may not be easy to believe and accept
especially when we consider the greatness of God and how little we are. Pero sabi nga ni David himself asked, itong sabi ni David why do you care about us humans? Para ba sinasabi, bakit tayo pinapahalaga ng Diyos? Kasi nilikha tayo ng Diyos Okay? Napakahalaga. Why do you care about us humans? Why are you concerned for us weaklings? Sabi sa Salmo, chapter 8, verse 4. And yet, the amazing thing is that this is the God that we believe. The God who created us, the God who saved us, and the God who walks with us even to this very moment. Yan ang meron tayo Ang Diyos na hindi tayo pinababayaan. The one who created everything actually chose to establish relationship with us. Yan naman talaga Kaya nga sumulat ang tao sa inspirasyon ng Diyos para sa tao, parang ipaalam sa mga tao na mahal tayo ng Diyos. Kaya sinasabi, God made Himself known to us. Yung tawag, revelation. The Bible, of course, meron tinatawag na oral tradition and the written tradition. Yung scriptura, ibig sabihin, written po yun. Kaya meron tinatawag oral tradition. Before it was written, kasi unang-una, wala pa naman printing press noon wala printing press. Kasi ngayon may computer na tayo. Pero nung panahon wala pa. Kaya nga paano sinusulat nila? Sa papyrus. Sinusulat nila. Kaya makikita natin, napunta na pa ako doon sa Israel, doon sa Qumran Cave. Nandun yung Dead Sea Scrolls. Nasa scrolls Doon sinulat mga kaibigan. At doon, syempre, ang Diyos ay nagpakilala. At hanggang ngayon, nagpapakilala pa rin ang Diyos. Ang Diyos naghahayag sa tao. Kaya, actually, yung salita ng Diyos, and the Word was made flesh. Ang Diyos ay nagkatawang tao. Ang salita, nagkatawang tao. So, yun ang tunay na ang Bible. The real Bible is God. The real Bible is Jesus Christ Himself. Okay, na yung salita naging tao. In other words, yung salita ng Diyos ay dapat talaga natin isabuhay. Hindi naman dapat palaging pagtalunan yan. Ang importante, sinasabuhay mo ba ang Bible? Tanda natin, ang Bible hindi dapat pagtalunan. Ang Bible hindi dapat sabihin natin daan sa competition. Ang Bible, hindi dapat tawag natin na mag-debate tayo kung sino mas magaling sa Bible. Hindi po. Ang importante, isinasabuhay mo ba ang Biblia? Ano ba ang mensahe ng Biblia? Di ba? Mahalin mo ang tao, patawarin mo ang tao, unawain mo ang tao, kaawaan mo ang tao. Yun po ang mensahe. Kaya ang Diyos nagkatawang tao parang ipakita sa atin, mga tugang, ang tunay na mensahe ng Biblia. And God, of course, initiated a relationship with us by making Himself known. Nagkatawang tao siya. Of course, the Bible testifies that the various ways in which He has done this, He revealed Himself, nagpakilala siya kay Abraham, kay Moses, and the prophets, and others. And of course, He intervened in the history of Israel through His miraculous acts. Tingnan natin yung 10 plagues, in the parting of the Red Sea, and of course, subsequently, made an agreement with the Israelites, ang tawag nating covenant. Okay? Above all, God sent His Son, Jesus Christ, into the world, the ultimate revelation of God. Yan. Yan ay mahalaga. Okay? And of course, the recording of the things revealed. Okay? So, many ways in which God has made Himself known, including the people's responses, were recorded through the inspiration of the Holy Spirit. The human authors, tandaan po natin, ang mga sumulat nito ay mga tao. The human authors of the books of the Bible were moved what they wrote, through human words, also become the very words of God. Okay? Thus, we can say that in the book, God is revealing to us His intentions, His will, and His love. Okay?
And this makes the Bible the foundation for whom and for how we live, paano tayo mabuhay, and what we believe. Kung paano tayo mabuhay. And that is why it's important for us to understand the Bible. Okay? And of course, hindi napakadali yan. Kaya sabi ko nga, walang sa sariling interpretasyon, kundi ang importante, application. Okay? And yung mga tugang, napakahalaga po yun. Okay? And there are many different senses sa Bible. Sabi nga, there are two senses of the scripture. Okay? The literal sense and the spiritual sense. Actually, marami pa yun na dapat alamin natin sa Bible. The books, alam mo, aside from the Old Testament and the New Testament, yung Bible po is divided. Una, may historical books. The historical books, mahalaga po ito. The historical books, the sapiential books, the prophetic books, yan po ay importante yan. Of course, sa New Testament, makikita natin the 5 divisions of the New Testament. Nandoon po yung, of course, the gospel, makikita natin yung letters, Acts of the Apostles, the letter of St. Paul, the Revelation, yun po, ang makikita natin doon. Okay? And of course, dati naman, wala naman talagang mga chapters, pero nilagyan nila ng chapter yan parang sa pag-aaral. Okay? So, yun, mahalaga. Okay? Anyway, importante mga tugang na, sabi ko nga, kailangan isabuhay ang Biblia. Hindi naman kinakailangan pagtalunan ang Biblia, kundi isabuhay. Ang hamon sa atin. Hindi na pag-awayan, kundi isabuhay. Ang salita ng Diyos. Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaram. Kaya po, ito po si Father Boots na magdarasal na. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DCGB. Nawa, iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19, upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundong ito, sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin na taga-subaybay, ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin, dahil gusto namin gawin ang kalooban ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban, lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot. Bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri at maging
kapakipakinabang sa lahat ng tagapakinig at ng tao. Ang lahat na ito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos, mabalos po sa endo kabos na ginanyog ang programang Up Show with Father Butz Bombase OP at sana may natutunan po kayo tungkol sa Biblia sa araw na ito na pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Saint Jerome. Okay? At abangan na po ang susunod na programang Usapan Pamilya with Kuya A and Ate J. God bless you everyone. See you tomorrow. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol